kuya. Asa nih? Tulog sa ko. Yes, biyahe. Oh. Ay. Ayo. Ayo, sirado mo gawa nga ni. Ayo. Sige natulog dire. Ay, si Busing natulog. Sumaya ko. Ako'y tuyuan niya. Ay, tama. Para makabalos ng ako ang mga kauban na upaw, ay natulog sila. Ay natulog siya. Ako itong magtuon rin. Para makabalos. Muna dito natulog siya. Si? Busing ba natulog kaya kung naman ako yung tuyo sa iya pero kahit pati gagok ganhan nga. Ay. Ha? Ganhan nga pati. Nga? Oo, pati tulog ka. Ah, grabe mo. Sa'yo ka? Parang kabalos na ani. Saan niya itong muna? Hindi ito kamata kay oh. Bago pa ganin naabot pero nakatulog na yun kaya butas na ito. Siya di ka matulog. So may plano ito. Yan. Tanaw na ko, be. Dili lang mo, ha? Ako tanaw. Ah! Boss! Grabe katuluga. Ano mo eh? Bibilar gabi eh. Mura mag-iro. Naroon ka. Ako pa ang pagkaon sa kanila. Karoon ka. Kanino yan. Lupa na ko si mong baba. Usap niya pong kamurag kanding ani. Nagkakasya mo buwas balos na ani. Pagdala-dala, parang kabalos na ang kaunaan. Pag-inay. Dalo kahit natulog eh. Sa'yo pa kayo natulog na. Pagdali ka mata to. Karoon ka yun. Karoon juga. Tapos dikuan mo. Saba. Acara. A few moments later. So mani. Sabi ko minuwa ka na ko. Uy! Kamu mga upawa mo! Di mo! Bakit mo upawa ba? Chuk! Karoon mo! Di ba kaon mo kung yun ang pagkaustanding? Natulog ko! Hukaw ka na mo! Hukay ko na rin! Baka! Naon kami mo yung semua! Magkakuan tabo! Magkakuan tabo! Di! Ikaw! Yung! Hawa dia! Hawa dia! Hawa dia! Ikaw! Pagod mo kapawa mo! Pagkagpalo sa ito nila! Ito eh! Pantay makabalo sa ikon yung mga pawa mo! Pantay!